Hello guys, welcome to my channel, BINOY'S channel. This is your Kuya Binoy and welcome to my another unboxing video. Okay guys, ngayon mag-unbox tayo ng nabili ko sa Lazada sale last 10/10. So this is a Huawei GT2 na watch. So bakit hindi GT2e yung binili ko? Kwento ko sa inyo mamaya habang ina-unbox ko to. So ito na siya. Unbox na natin. Gagamit na ng scissors para mabilis. So pagkaalis mo ng wrapper, meron pa rin siyang bubble wrap. So kita nyo naman, maayos yung pagkakapack ni Lazada. So naka-bubble wrap siya. And then, may plastic ulit, bago yung box. So talagang protected yung watch. Yun. So, ito na. So, ito na nga siya guys. Unbox na natin. So, sa likod, makikita nyo, meron dalawang sticker. So, alisin lang natin ang dalawang sticker. Yan. Yun. Tapos, drop lang natin. Yun. Ganda. O, diba? Kitang-kita. So, itong nabili natin is ito yung matte black na color. Ganda siya. So, pagka-open natin ito natin sa loob ng box. Ayan. So, nandito yung parang pinaka-charging port niya. And yung pinaka-cable. So, wala siyang kasamang yung pinaka-power adapter. At, ito na yung watch. Ang napakagandang watch, diba? So, ito yung 46mm na model. Nandito rin yung manual sa loob. Ayan, here. The warranty card. And then the manual. Ayan. Tapos yung mga serial number sticker. Wala nang naman yung box. So, balik tayo dun sa watch. Ito yung watch. Yan. So, kanina, diba, sabi ko, bakit ito yung nabili ko? This is a year-old model. Compare mo dun sa GT2e na isa pa. Guys, ang difference kasi nung dalawa, this GT2 has 4GB internal, tsaka 32MB. Tapos yung naman, GT2e yung bagong labas, siya, 4GB din, pero 16MB lang siya. So, mas lamang pa rin to. So, ito guys, ayan, open ko. Ganda. Kita ba? So, yun guys, isa pang lamang nito, meron din siyang built-in na microphone, tsaka speakers. So, pwedeng dito ka na magpatugtog ng music or pwedeng dito ka na rin mag-take ng mga calls mo habang nagde-drive ka. So, mas convenient para sa'yo. So, yun ang difference nito compared mo din sa GT2e. Kasi GT2e, you can only reject call pero o kaya i-silent pero hindi mo raw pwedeng sagutin ng mga calls mo. So, dito sa GT2, pwede pa. So, ito yung isa sa mga magandang features niya. Kaya ito yung pinili ko over the GT2e kahit mas bago yung GT2e. So guys, isa pa sa mga features niya is water resistance. Pwede siya up to 50 meters. Tsaka yung battery life niya tatagal daw ng 14 days. So compare mo sa mga other smartwatch. So matagal talaga yung battery life niya kasi 14 days eh. Yung iba pa, naalala ko yung I have other brand no. Yung pinakakilalang brand na Korean brand. So yun. Ang battery niya parang once a day kailangan na i-charge. So,
So, eto 14 days. So, malalaman natin kung ano, sulit. Pero so far sa mga other reviews, tumatagal naman daw na 14 days talaga. Yan. So, sukat muna natin, no? Alisin ko yung old ko. So, my old watch is ito yung Xiaomi to eh. So, gamitin ko nito for my everyday. Pero ito, tatry ko na rin, di ba? Forma kasi, ay medyo gasgasin kasi ako pag gumagamit ako ng watch. So maganda, pag nakita nyo yung straps niya, so puro siya. So kahit sigurong size nung wrist nyo, magkakasya to. Kasi very siya. Tsaka presko, maraming butas. Ayan. O, diba? Ganda. So sabi nila yung sa mic daw niya, yung sa watch. So di ba may mic daw. So para daw Power Rangers, hello, ganoon. So yun lang guys, salamat sa pagsaming sa akin. Tatry ko mamaya to i-pair. Tapos yun. Yun lang. Thank you. Thank you ulit sa pagsaming sa akin sa pag-unbox itong Huawei GT2e, GT2. Yun, sana may mga nakuha kayong mga tips kung bakit mas okay para sa akin to compared dun sa newer model. Kung kayo gusto niyo rin ng mga features na wala din sa GT2e, I suggest na you get the GT2 kasi mas kumpleto yung mga functions na meron to compare mo dun sa isa. And for the price, hindi naman sila nagkakalayo kasi parang ang SRP noon is nasa 6,990 yata, mga ganun. And then I got this at 7,690 during the sale, pero I don't know lang kung itutuloy nila yung sale dun sa stores. SRP kasi na to is nasa 10,990 eh. So abangan nyo na lang sale, magkakaroon pa naman ng 11.11, 12.12, ganun. So yun lang guys. Sa maraming salamat. If you like my video at may nakuha kayong mga ideas or tips at may natutunan kayong bago, please feel free to share to your friends. Share this video with your friends. And don't forget to hit the like and subscribe button and hit the notification bell. Thank you. Thank you sa panonood at pagsama sa akin sa pag-unbox. Shout out to my Team Kabebang. Hello. And yun lang guys. Thank you. Bye. Guys, papakita ko lang yung raise to wake niya.